love shout out. Mega love shout out sa inyong lahat. Sisi Mabel. Ayan sis, maraming salamat. Assalamualaikum. Syukran. Ayan, Baby Aringo, mega love shoutout. Hi po. Sisi Mabel, kumusta na? Ayan, Marian Morillo, Sisi Koy. ALTV, mega love shoutout po. Ayan, idol, may ano ka na po, may jacket. Tamsak lang muna host. Ayan, maraming salamat sa patamsak. Thank you sa inyong lahat yan guys. Busy pa po, okay lang yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Wala akong music. Music muna tayo. Tamsak host, busy pa. Ayan, si Chela. Chela. Ayan, ano, jakitan kita. Ang daming online. Thank you so much. Tamsak lang po, sapat na. Mabel Vlog, Sisi Koy, maraming salamat. Namumula na ang revenue ko. Namumula na daw. Baka namumula na. Update muna tayo guys. Ay, ano, bukas. Wala naman trabaho. Ano nga tawag dyan? Di off bukas. Yahoo, di mo lang atrasan, Yahoo. Di mo lang atrasan. May grab shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan. Tamsak lang po, sapat na ko lang sa Explorer. Kahit pagbasa din ako, marunong magbasa guys. Kaya magtaga LS muna tayo. Thank you so much sa patamsak. Di mo lang atrasan. Narinig nyo? Mag-music na lang ako kasi boring. Boring ang life. Hanap tayo ng music. Ayan, maraming salamat po sa 3 million dyan. Ayan, thank you so much, Kolasa. Sisi Koy. Yahoo, Yahoo. May premiere ako. Layo-layo ko muna yung camera kasi haggard. Salamat sa inyo dyan guys, sa mga katamsak nyo. Ayan. May tao sa likod ko. Nolin TV, Sisi ko, salamat. Timing, nagtamsak kayo. May parapol ako sa February 1 and 2. Sa araw ng pag-ibig. Harang, ayan. Maraming salamat sa UCC sa paharang. Alam ko naman na may mga premiere pa tayo dyan.
Parang sis, ayan, sisimin, salamat sa maganda ko dyan na bisita dyan. Tusok. Sama kita dito sa pa-entry ko, sisi ko. Salamat naman at nandito ka. Baka mabunot ka, punta ka sa February 1, 11, February 1 and 2. 10 tamsak harang. Maris Bagbe, ano na? Sorry naman. At ako'y tamsak. Pusitas, ano yung tatish? Salamat sa inyong lahat dyan. 4 million natin dyan. Sulat tayo. Malay nyo mabunot kayo sa araw ng bunutan. Nakamute ako be. Nandito yung mga dragon. Okay lang yan. Wala kasi akong trabaho bukas. Kaya pwede akong mangangawa-ngawa dito. Ayan, naguba ng bahay si si Sir Jose. Nolin TBCC ko eh. Bigyan kita ng entry ha. Kailangan di kayo mawala sa February 1 and 2. Harang. Ayan, Sisi Gloria. Salamat po. Punta ka sa February 1 and 2 para madagdagan yung 25 pesos mo. Ayan, Bernadette Oria. Sarang is here. Salamat po. Di mo lang atrasan. Sisi, salamat. Kamsakdan, ayan. Gloria TV. Sisi, kasama ka na dito ah. February 1 ito ano natin nito ah. Ang bunutan. Ang bunutan. Sayaw na kayo dyan, sayaw. Ayan, sisimo, Mayan. Sisimin, salamat. Isa ko lang kayo ah. Ayan, may 7 million kayo dyan guys. Maraming salamat po. Ayan, may glove shoutout sa aking mga bisita dyan. Yung mga magaganda kong bisita. Ilan na ako sa lista mo? Ang dami mo ng lista dito. Sisi Marian. Ayan. Marian Romelio. Bibigyan kita ng 10 sa aking mga member dyan. Tig sa 10 entry. Galitan ako lang ako. Hi sis Maris, my love. Ayan. Maris B, may ano ka na bibi dito. 10 entry.
Salamat sa pagsilip nyo kahit may mga premiere tayo dyan. Ting walang atrasan. Hi sis, Nordin TV. Ayan, sabi ng aking member dyan na si Marion. Kunin ko yung mga pa-entry nyo. Ang dami na. Marian. Ayan, sabi ni, ni Maris Vlog. Ngayon lang ako makaporma ng maayos kasi walang trabaho bukas. Ayan, kung ano, dito yung mga ano nyo. Nandun pa sa cabinet ko yung iba. Thanks for the support mga team. Love, love, love. Love you all. Ayan. Maraming salamat sa support nyo. Thanks. Ayan, si Mami Susan. Ayan, Mami, bigyan kita ng 5. Mega love shoutout sa iyo, Mami. Maraming salamat sa pakarang na yan. Sana naman, magkapera tayo dyan. Ayan, may mga bisita ako dyan. From Kuwait, si Mami Susan. Baka naman si Marian, hindi mo pa yan dikit. Gia Taylor's vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Salamat naman sa tamsak na yan. Bibigyan kita ng 5 entry di sisi ko eh. Tingnan mo lang atrasan. Nalilito ako sa inyong dalawa ni si Gloria oy. Gina at saka Gloria. Maingay yung cellphone ko. Sayaw na mga koy. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Gloria TV1, ayan. Gloria TV1 pala yan. Ayan, lagyan natin ng Gloria TV1. Para alam ko na nandyan ka. Maraming salamat sa 15 na tamsak dyan. Natin ilagay yung Ilongga Vlog. Maris Vlog, Ilongga Vlog. Ayan, may 8 million tayo dyan. Gupit pa ako ng papel.
Ayan yung mga premiere. Yung baba naman ninyo dyan. Sinong may mga premiere pala. Nakalimutan ko. Yung mga premiere po. Dyan, baba please. Narinig ako ni Lolo. Paktay. May mga premiere kayo sisi ko eh. Para mapin natin dyan. Yung mga nakabantay dyan sa akin, baba naman ng mga premiere nyo. Tamad talaga si Nightbot ah. Hindi ata binababa yung mga member ko na iba. Mami Susan, wala ka premiere? Para bukas, Gloria TV, Sisi. Masakit sa likod. Mami, premiere mo. Budol kasi yung iPhone ko na eh. Wala. Sisi Gloria, may premiere ka bukas? Hindi pa ako nakapag-edit. Baka wala akong premiere. Bukas na gabi. Ano ang music ito? Meron sis, edit ko pa lang maya. Ako nga hindi pa ako naka-edit eh. Kasi late na kaming dumating kanina. Ayan, may 8 million tayo dyan. Maraming salamat po. Yung iba hindi ko pa na-play. Hindi mo lang atrasan. Na-busy maghapon. Ayan, maraming salamat sa thumbs up yan. Naka-15 na agad. 18 minutes na agad ako. Baka makalimutan ko yung premiere ko. 9:30 eh. 5 minutes na lang. Agoy. Munti ko nang makalimutan yung premiere ko ah. 9:30 na agad-agad. 9:25. Nico Chan Vlog Official. Thumbs up dan si host solid support team lakas tama. Ayan, big up shoutout. Makalimot ako. Mami, 5 minutes na lang yung ano ko. Premiere ko guys. May premiere po ako ng 9:30. Baka naman. Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Baka makalimutan ko yung premiere ko guys. Nico Chan, maraming salamat. Nico Chan, ano nga yun? Nico Chan Vlog Official. Advance Blessed Sunday host. Ayan, maraming salamat. Sa'yo din po, Nico Chan. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Nico, Sir Nico. May premiere po akong na 9:30 guys. Baka naman pwede nyo akong puntahan.
Baka pwede nyo akong puntahan. Ocho. So, may premiere ako. Toyex 14. Hello, Sir Toyex. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Toyex. May premiere ako, guys. Anong oras na? 9:30 na ba? 2 minutes to go. May premiere ako. May premiere. Ayan, may premiere ako, Sisi Koy. Lipat muna tayo sa aking premiere. Muntik ko nang makalimutan. Maraming salamat sa iyo, Sir Toyex. Sa iyong pagdalaw dyan. Ayan, may premiere ako, guys. Baka naman. Second po pala to. Wow. Buti na lang. Si Mimi. May premiere ako ng 9:30. Nancy Ilagan TV. Ayan, may galap shoutout po. Maraming salamat. Nancy Ilagan TV. Ayan, may galap shoutout. Tamsa Cruz.
May premiere kasi ako.
May premiere ako. May premiere pa ako guys. Ulit lang. Sorry ha. Ma'am Lisa, salamat. May premiere pa po ako. Kakauwi ko lang galing sa market. Opo, Ma'am Lisa ngayon.
Tapos na pala. Ayan, sorry guys. Nag-premiere kasi ako. Nag-premiere. Ayan, katatapos ko lang mag-premiere. Maraming salamat sa inyong suporta guys. Ayan. Wait lang ha. Lilista ko kayong lahat. Ayan, maraming salamat po sa pakulay ng aking gabi. Sisila Barnapiel, ayan. Rick TV dan dikit Polpak po sa Yulin 3078. Ayan, magbakas lang po kayo. Tamsak dan Lods. Ayan, ako ni Yayo. Mega love shoutout. Idol, salamat. Hello po mga Lods. Apo ni Yayo. Ayan, mega love shoutout. Now, iwan ako sa premiere mo, Sisi. Ayan, may 9 million tayo dyan. Maraming salamat po. Maglablaban na kayo dyan. Thank you so much sa 9 million dyan. Linis ako isda. Sige lang, Ma'am Lisa. Maraming salamat po. Galing ako sa premiere mo, Lods. I'm late. Apo ni Yayo, salamat, Lods. Ayan. Agoy, wala pa lang headset. Complete package sa Yulin 3078. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ryan. Magbakas lang po kayo sa dulo ng pangalan ko, guys. Salamat sa suporta nyo. Ayan. Ayan, pa-entry muna tayo. Ilista ko muna kayo dyan. Comment lang po. Ayan guys, oh. Nandun sa iba sa cabinet ko yung iba. Kanina pa ako dito naglilista. Ayan, Ma'am Lisa. Salamat po sa pagtutok. Ayan, mega love shoutout sa mga mga bisita ko dyan. Ima Barsi. Nandun ako sa premiere mo, host. Maraming salamat po. Ayan, maglilista muna tayo. Sander, palista host. Ayan, tamsak host. Ayan, yung mga bisita ko dyan, na mga napaka-supportive po. Maraming salamat sa inyo. Lista ko kayo. Walang problema yun. Salamat sa inyong tamsak. 31 na agad. Baka naman pwedeng gawing 50 yan. Tamsak na. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Ima Barsi. Huwag muna tayong magpatulong po ng WS ko. Rick TV. Ayan, babaka po. Bakasan mo ako. Si Rick. Bakasan mo ako sa aking premiere ngayong gabi para madalaw kita. Salamat sa pag-jacket host. Ayan, walang anuman po. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am Ima Barsi. Rick TV, sir. Maraming salamat po. Ayan. Sisi Gloria TV. February 1 and 2. Ayan guys, February. Baba po kayo ng mga bahay nyo dyan. Maglablab muna tayo. February 1 and 2. Ay, mali. Ayan, hanapin ko lang yung pangalan ng aking sponsor para maanoan ninyo. Ma'am Lisa, salamat. Nawawala. Hindi ko na naman mahanap yung sponsor ko. Wait lang guys. Video muna host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Ima Barsi. Aliana Tamsak host. Palista host. Ayan.
Maraming salamat sa inyo dyan. Gusto ba niyo mag-disco tayo? Mag-disco muna tayo guys. Rick TV. Magbakas ka lang sa akin para mano kita makita. Maraming salamat sa inyong lahat yan guys. Ayan. Naglilista muna ako kasi kanina pa ako. Ryan. Si Ryan, magbakas ka sa akin ha. Malaki pa ba yung WH mo? Bahala mo, manalo ka dito ng 100 WH. Punta ka sa February 1 and 2. Ang sponsor ko ay taga Texas. Lista nga kita dito. Puntan ko muna nga yung bahay mo, Ryan. Wait lang ha. Uy. May premiere pala siya. Magbilista ako guys, saglit lang. Sorry naman at bagal talaga nitong CP ko na ipaghanap. Hindi ko mahanap yung aking mga sponsor na Ryan Talido, Sir Manny yan. Ano daw? Patulong ng WH. Ikaw talaga, Sir Manny, nakalimutan. Patulong ng WH. Rick TV, ayan. Hindi pa pala ako sa'yo dikit. Ayan po, nagdikit na ako sa'yo. John Rick ka, Batagay Pills, Bulalo Challenge. Di ako makabakas sa'yo ha. Mamaya kita babalikan. Bakasan mo lang ako, Sir. Rick. Ayan, palista host. Wait lang, magbabakrig pa ako. Sino nga yun? Mary Grace Ramoso. Maraming salamat sa iyo dyan. Ramoso. Mega love shoutout sa 4 million dyan. Ma'am Lisa, hindi ko talaga mapalipad yung kasi 25. Dagdagan natin ng 25 yung Saka na ako magpalipad pagkatapos ng aking pag-game. Kaya palaro pala. Rick TV, ayan, magbakas ka po sa akin. Dikit na ako sa iyo ha. Pero hindi ako nagbakas. Bakasan mo si Hosa. Para alam ko na kwan. Babalikan kita mamaya. Imo Barsi. Si Imo Barsi pala kanina nasa taas. Pwede mo yan, sir, dikitan yung mga binababa ni Nightbot para ka lang, bakasan mo sila. Tapos
Ilagay mo sa dulo yung ano, pangalan ko. Magbabalik naman yan sila. Nag-ano na ako sa'yo, nagdikit na ako sa'yo. Kalimbagol na kita ha. Si Rick. Ayan, nagdidikit si Sir Manny. Charot. Sarap naman niya, nagdidikit siya. Pa-shoutout po, HPM Vlog. Mega love shoutout sa iyo. Maraming salamat sa support. Baba na po kayo ng bahay para mabisita ko yung bahay niyo. Hindi ko masyado ito pangalan niyo kasi maintindihan sa dulo ng amo ko. Ayan, Nelski. Mega love shoutout sa iyo, Nelski. Salamat sa pagbabalik. Ayan, 33 na tamsak kayo. Salamat po sa inyong lahat. Tamsak lang, wag na kayong magtutuwad. Joke lang. Talisik yung... Tamsak lang naman guys, wag na yung magtutuwad. Ayan, Maria Belinda, Andrion, salamat Sisi. Maria Belinda, comment lang po yung mga nasa taas para makita ko. Thank you Sisi ko ay. Ayan, may 6 million pa tayo, 34 na tamsak. Tingnan ko nga yung CP ko, baka malubat tayo. Huwag pong kakalimutan si February 1 at saka sa 2. Ano araw? Lunes at saka Martes sa Atayan. Anyway guys, kahit busy ako niyan, basta punta kayo, huwag mong kakalimutan, sayang yung pagsusulat ko dito. Dapat po nandito kayo pag nagtawag ako ha. Hanggang 10 lang yung tawag ko. Ayan. Mag-music tayo. Boring ang life natin. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Yung support nyo kanina. Ayan. Naka 77 na tamsak si host kanina sa premiere. Baka madagdagan pa yung views. Ayun na Maldetas Hong Kong, dan complete package sa iyo. Babalikan ka naman yan. Salamat sa iyo, Sir Manny, sa sa pagbabakas mo sa kanila. Ayan. Ang sipag mo naman mangisda. Pero babalikan ka talaga niyan. Yung mga latest na video lang yung mo sir, bakasan mo. Alan Ferrer. Ayan, si Alan, maraming salamat sa iyo. Ayan, Ryan Talido, ayan, Sir Manny, okay lang po yun. Basta, babalikan ka niyan. Yung mga latest na video, yung mo, bakasan mo. Alam naman nila yan. Salamat. Alan Ferrer, maraming salamat sa iyo. Ayan. Nakalista ka na dito, Sir Ryan. Ryan. Bigyan kita ng 10 dito, ha. Ang ating sponsor, pang
Nasa Texas siya, ayan. Baka manalo kayo ng WH guys. Tapos Gcash. Sayang naman nun. Sino pa yung mga nandyan? Hindi ko nalista. Hindi pa ako, Sir Manny, nakapag-edit ng nightbook. Yung iba hindi pa pinababa ni Wait lang ha, hanapin ko lang yung pangalan nila. Arlene Timbol, hello! Sisi, maraming salamat. Arlene. Bigyan kita sis ng 4 na entry Mahina lang yung music ko guys kasi tulog na yung kurang. Arlene Timbol, ayan. Kalista ka na po dito. Ayan, maraming salamat sa 35 na tusok. Ang dami na nito. Meron pa din sa Tupperware ko. Ang dami na, ang dami na. Kaya guys, mag-attend kayo, huwag kakalimutan ha. 9 PM po yan. February 1 and 2. Pwede naman ipalista nyo yung mga dyan, yung mga ninja nyo. Dikit na ba ako sa'yo, Eds? Tingnan ko nga kung dikit na ako sa'yo. Magbakas ka lang sa akin, Eds. Baka hindi pa ako sa'yo dikit. Wait lang, Eds ha. Pag hindi pa ako dikit sa'yo, wow. Pangit talaga itong iPhone ko na gamitin. Ang bagal. Dikit na tayo, host. Matagal na. Wow. Oo nga, dikit na ako sa'yo. Baka yung mga lagad ko hindi pa dikit sa'yo, no? May mga alagad kasi ako. Bakasan mo lang ako dun sa bago kong kanina, yung premiere ko kanina. Bigyan kita ng 3 banana. May mga bago kasi akong alagad. Nandyan kasi ginagamit ko yung CP na pag LS. Nandyan yung mga alagad ko, marami. Oo, bakasan mo lang ako dun. Tapos, bibigyan kita ng 3 banana. Idikit ko sa iyo mga mga angel ko sa anak ko yun.
Kahit hindi mo na yun balikan, or ano, dikitan mo lang yung iba. Magpakilala na lang ako sa iyo. Then complete package HPM vlog, ayan. Si Detsi US video vlog. Nasa US pala to eh. Wow, sana all. Salamat po, Ma'am Eds. Ibaba mo yung, asan na ba yung bahay mo, Ma'am Eds, para ipin natin. Ay, hindi to pala, no. Ayan. Ayan, Alin J, pwede mong dikitan yung ano, yung nakapin ni Rose. Si Ma'am Eds po. Support lang tayo, guys. Kung nakakabilo lang sana ako mag-LS. Marami tayong matutulungan. Tapos feeling ko may sira audio ko. Sira yung audio. Hindi nyo ata ako marinig. Ako ata yung mahina, sir. Ako ata yung mahina eh. Pero naka-volume naman yung volume ko eh. Okay lang yan, sir. Sir Ryan Talido. Magdikit ka na lang. Ayan. Lista na kita dito, Ma'am Eds. Nakapin na po yung ano mo yun, yung bahay mo, Ma'am Eds. Huwag ka nang magbaba ng bahay para hindi ka malagasan ng malagasan. Ano lang kita mamaya. 800 pa yung ano mo eh. Nasa isang sipi ko kasi yung pangdikit ko. 888 ka na pala. Hanapin ko lang yung tawag dyan. May 2 million tayo dyan, guys. Naka 1 hour na agad ako. 1 hour na.
mali yung tatype ko. Context na pati imbis ng connect. Baka malugod ako. Hindi pa ako nag-share, Ma'am Liz. Ayan, planning ko talaga.
si Ma'am Ma'am Ed's Vlog. Let's see US video. Wait lang ha. Ano ko nga yung try ko nga na yan to. Dikit to. Kung makadikit. Bicolana sa Malaysia. Idikit ko sa'yo. Ayan. Dikit na pala sa'yo. Nandyan talaga sa mga alagad ko sa isang cellphone ko eh. Ma'am Eds. Nandyan sa ayan ito. Ayan o. Yung ko Pats Mahal. Ticket. Ayan, Mama Jo, maraming salamat sa iyo. Ayan, thank you. Mama Jo, maraming salamat po. Harang. Ano nga na yun, nakalimutan ko na. Mamaya kita didikitan. Nagdikit ako. Mayroon pa akong alagad dyan sa isang kong CP. Sa isang gamit. Ayan, Mama Jo. Salamat, guwapa. Tamsak, guwapa. Kumusta naman, Mama Jo? Ayan, bigyan kita ng 4 na mo dito. Dan dikit pulpag sa'yo, Renz 11. Ayan. Mama Jo, may 4 ka dito ha. Ilan na ba itong mo? Ayan, dikit ko rin sa iyo yung ko. Siri Creek, dikit ko na yung sa anak ko. Nagdikit ako sa iyo. Magbukas ka lang po, Siri Creek, sa aking mga dyan. Yung mga binababa pala ni Nightbot. Tamsak ko. So yan, maraming salamat Mama Jo sa tamsak. Salamat sa inyong lahat dyan. Ano daw? Sabi ni Mama Jo, hindi ko maintindihan. Bakit hindi ko siya mapin? Kaya pala hindi pala to ko. Hindi ko mapin. Ayan, Mama Jo, lablabin mo na yung mga yan. Hello, Madam Lisa, magpatok. Sige na nga, maglablaban na kayo dyan. Dikitan mo si Mama Jo, Sir Creek. Ayan, pinagpin na ni Hosh yung mo. Baka, Ma'am Eds, palitan natin ng nakapin sa taas.
salamat sa iyo, Sir Rick, sa pagdidikit ng binababa ni Nightbot. Dikitan mo rin si D22, yan, ang aking pinsan. Mag-iwan ka ng bakas. Mag-iwan ka lang ng bakas. Mamaya ididikit ko sa iyo yung mga angel ko. Nagamit ko kasi yung CP sa pag-LS. Basta magbakas ka lang. Nasaan po kayo ngayon, Rick TV? Ayan, may 6 million tayo dyan. Lahat kasi busy yung tropa ngayon eh. May mga premiere. Wow, dito po ako sa Japan Host. Wow, bongga. Sana all sa Japan. Sana all nasa Japan. Ako nasa Malaysia lang. Ayan, dinagdagan ko na yung ano mo, yung paglista ko sa iyo dito. Huwag mo kalimutan pumunta sa February 1 and 2. I-add mo na lang ako sa messenger, si Rick. Kung gusto mong matulungan ng WH mo. Ayan, i-type ko yung ko. Pili. Baka matulungan ka namin. Ayan, nakita mo na si Rick. Bakasan mo rin yan si D22. Ayan, binababa ni Nightbot, si Renz 11, si Malditas HK. Yung mga binababa dyan ni Nightbot, lablabin mo na yan. Si Lynn Pabo. Baka hindi ka padikit. Ma'am Lisa, wala ka namang hangover. Ako nalalasing na ako, Ma'am Lisa. Antok. Gusto ko lang magpahinga maya konti. Hindi pa ako isa't kalahating oras. Ay. Hindi pa ako nakarenew sa iyo, Ma'am Lisa. Wala pang sweldo eh. Nakikigamit na lang ako ng GCash. Pwede ko na siguro kayong iwanan. Walang iwanan. Grabe talaga ang pagsisikap ko dito sa aking YT. Hindi ako guys dito
Nakabuelo-buelo, nag-LS. Ang bilis lumaki ng bahay mo, sabi ni Mama Jo. Alam mo kasi Mama Jo, yung mga minimberan ko, ayan ano sila, yung, hindi pa nga pala ako sa'yo naka-member Mama Jo. Sa February na lang po. Di ko alam bakit lumalaki yan. 2,000 pa lang nga Mama Jo eh. 2,120. Labas muna ako sa, sige lang, Mandisa. Salamat po. Maraming salamat sa iyo, Mandisa. Mag-LS ka na ba, Melissa? Anong oras na? 10:28. Wala pang LS. Or mag-LS ka pa lang. Kaya nga Mama Jo, sabi ng ng mga pinsan ko, gabi-gabi daw ako mag-update para hindi mawala yung tao. Kasi dati marami naman tao eh. Na-busy ako. Hindi na ako makapag-LS. Ayan, dan dikit purpak po sa'yo, Jasmine Jazz. Si Rick Rick, bakasan mo lang sila yung mga bagong video nila. Doon ka magbakas. Ilagay mo yung pangalan ko sa dulo ha. Alam naman nila yan na nandito sa akin yung mga bahay nila. Pag nagbakas ka ng GM, so yan, alam na nila yan. $1,300 yun na yung mo pala. Yung bahay mo. Andyan ka pa ba Mama Jo? Wala kang premiere? Mama Jo, bakit wala kang ads talaga? Nagpunta ako dun sa mo. Hindi ko wala talagang ads, Mama Jo, bakit kaya no? Yeah. Si Nightbot, nga siya. Mabagal siya, hindi nagbababa ng bahay. Wala nga host, iwan ko host. Baka hindi mo yan Mama Jo nalagyan ng bago-bago ka pa lang. Pwede mo man siguro yun i-on. Maghanap ka sa tutorial. Paano ba i-on yung ads?
Hintayin ko lang when siya darating. Tinuruan kasi ako ni Sir Mikoy. Nagpaturo lang ako pero di ko alam kung nandun pa sa akin yung tutorial na sinundan ko. Yung bahay ko nga Mama Jo ang tagal umangat. Ibaba mo nga Mama Jo yung bahay mo para natin dyan. Dikitan ko yung mga ko dito, ang mga angel ko pala. May mga angel ako dito. Ayan. Forever na hihintayin. Hindi mo yun naon Mama Jo, promise. May inoon kasi dun Kalimutan ko na nga kung paano. Yung ko nga, yung banana ko. Laging kinakain. Gutom si Lolo Ayan, may 3 million tayo dyan. Host, pag di po ako busy, patulong ako ng WS ko. Host, pag di ka po busy, sige, add mo ako sa ko. Messenger ko, diba? Tinipe ko na dyan. Sige, tulungan kita. Walang problema yun. Hanapin na lang kita mamaya. Magbakas ka sa akin, ha? Tingnan ko nga kung nagbabakas ka ba. Nagbakas ka ba sa aking Yung premiere ko kanina. Para mabilis kitang mahanap. Wala, hindi ka pa nagbakas sa akin Ayan, binaba ko na host. Ayan, sige Mama Jo. Iano natin, ipin natin. Ano ba yung gamit ko? Ayan, Sir Rick, nandyan ka pa ba? Baka naman pwede mo yan dikitan si Mama Jo. Nasa rin yan, nasa ibang lugar. Yan. Sige Mama Jo, papaangatin natin yung bahay mo every every LS ko. Mag-LS naman ako gabi-gabi kasi nawawala yung tao
Pag ano, hindi nag-LS. Dikitan ko nga yan. Ayan, dikit na ng Bicolana sa Malaysia ko to. Papaangatin natin yan, Mama Jo, yung ano mo, yung bahay mo. Oh, 2,120 ba yan? Nagle-level lang tayo. Ililista ko yan dito sa... Wala akong papel. Bukas kasi Mama Jo, mag-LS din ako baka bukas na hapon. Ano ko yan, ilista ko muna yan dito. Line up nga kita. Level lang tayo, 1,000, 2,120. Ayan, nakalista ka na dito sa akin. Sino ba yan? Si Rick. Rick. Nagpapatulong ng WH daw. Bukas kasi linggo, so naka-line up Mama Jo yung mga member ko dito. Dilag channel harang. Ayan si Mami Susan, nagparang-harang na. Salamat naman sa paharang na yan. Nilista ko lang yung Dilag channel mo, Mami. Mag-e-end na ako, Mami. Hindi ko na talaga kaya to. Hindi ko na talaga kaya. Wala nang laman yung mukha ko sa kakapuyat. Ayan, Mami, maraming salamat. Mama Jo, andyan ka pa ba? Ako'y magpapaalam na. At mag-11 na po. Ayan. Bye, Mami. Bye, Mama Jo. Bye sa inyong lahat. Salamat sa pagsusuporta. Ayan, Rick TV. Magbakas ka talaga sa akin. Bukas kasi wala akong trabaho. Baka bukas. Ilan na lang ba kulang mo? Si Rick. Ang galing mo, magtanong. Ayan, Mami, 39 na yung thumbs up ko. Sana all. Babo na lang sa inyong lahat dyan. Mami, salamat. Dilag channel. Ayan, Sir Rick, salamat sa iyo. Mama Jo, salamat. Sige, Sir Rick, salamat sa iyo. Ayan, maraming salamat sa support. Mag-e-end na ako kasi baka mawalan ako ng connection. Laki pa, 2K. Sige, hanapin kita mamaya. Ay, bye-bye na sa inyo, babu. Walang anuman, ayan. Thank you so much. God bless na lang po sa inyo lahat.
God bless sa inyong lahat. Mami, salamat sa mga pumunta po. Ayan.